Hello po mga idol, magandang gabi po. Akin ni po, nagsalo-salo po sa kami sa mga panghapunan mga idol. So, mga na sila mga idol, mga bata. May hapon na sila, kaya tungod kay gabi na. Nagaluto naman yung mga usang nga tigluto. Karong mga idol, nangaon na sila. Malag, gamay rin sudan mga idol, basta pagkasalo-saluhan ng mga pamilya mga idol kung importante makakaon lang sila mga idol. So magandang gabi din yung mga idol diha. Shout out din sa mga tanan nakapage karon. Maayong gabi sa inyong tanan. So andito naman po ako, nagbibideo naman po ako mga idol para sa pamilya ko. Ito naman po, masaya naman po sila. Nakakain na po ng maayos kahit konti lang. Basta pagsalo-saluhan lang ang ulam. Masaya na sila. Inuuna po lang po yung mga bata pagkain po. Ulhi lang kung kaon ni mga idol kay. Ang importante mga bata mga idol. Para dili sila magutuman mga idol. Magandang gabi dahil sa inyong tanan diha. Tanan nakapage diha. Mayang gabi So kapag gabi naman ron, so maghapon na sa tanan ng nakapanood ng video no. Gabi sa inyo diha, basi na ni hapon na mo diha. Kami na gutom na pod mi ani. Lingaw kayo mga idol no ba ang pamilya ba giusa bitaw mga idol. Importante talaga mga idol yung pamilya nandyan giusa gid mo. Makakain sila ng maayos kahit kunti lang ng ulam. Daghang kayong salamat. Ug din lang ko to mga idol. Mayong gabi sa inyong tanan.